1 kanina, 'di ba? At sobrang tagal nun. So, kailangan mo talagang mag-reset agad-agad. But then again, kung pinag-uusapan natin yung momentum, this is on the hands of Falcons Academy. And para sa ONIC Uprising, they're really struggling when it comes to objective takedowns, when it comes to their chemistry. Parang, oo, pinagsama-sama kayo mga veterans, pero kailangan yung maging united. Kailangan yung ipakita yung experience na meron kayo. At dito din pumapasok yung keys to victory natin for the side of ONIC Uprising. Realign and be united with your goals. They need to adapt things accordingly if they want to force a game 3 kasi it would really matter a lot when it comes to the points that they will garner here. Kumbaga, sa equation, same naman yung nagiging result. Pero what about the formula that you're using? You want the same goal to eventually win, pero iba-iba kasi kayo ng nagiging solution. Parang sa mga exam, show your solution. Pero doon nagkagulo. Kasi hindi pareho yung formula na ginamit. Mahirap yun. Oo, so mahirapan kahit yung teacher mo checkan. Yung mga ganong klase ng mga exam. Kasi sorry, ganon din sa amin. Ay! Magbabakasyon na kasi kami. Ay, Happy graduation pala sa mga graduate today. At happy vacation sa mga magbabakasyon na. At sa mga nag-exam pa lang, good luck, Good luck sa inyong mga exam. Kasi katulad nyo, kailangan ding malagpasan to at masagot ng ONIC Uprising ang rumaragasang Falcons Academy. Kasi malaking dagok to sa kanila, lalong-lalo na sa mental state nila. Again, ONIC Uprising is struggling for this season. Pinag-uusapan na natin, they have the experience but definitely they lack when it comes to chemistry. So, this is a huge challenge para sa kanila. They didn't have the best start, kumbaga. Pero, you could have the ending that you want kung sakaling pumabor sa'yo yung draft din. Pero sa draft, parang control to ng Team Falcons, honestly. Kasi pinilit nila na yung back siya ay sa red side mapunta at matanggal nila Coach Sai. So, doon pa lang for me, malaking factor na. And then, para dito naman sa mid lane nila, automatically Eve para kay Unadre. Automatic pick for the side of Falcons Academy para at least nandun na yung area control that an Eve can do, poking mechanism, utilizing the skill 1 and having that survivability capacity sa kanyang pag-gain ng shield in terms of spanning the first skill. So malaking tulong yan for the side of Falcons Academy. In contrast naman dito sa ONIC Uprising, Porty, ano ba yung mga pipiliin nila kaya? Medyo hindi ko in-expect actually yung Hilda pick dito on their hands, pero magandang pick up to since they're planning to use the Suyu para mapigilan yung paggamit dito ng Falcons Academy on that Hilda at sila yung makapag-maximize doon. This also limits the fact na pwedeng gumamit ng assassin heroes dito ang Falcons, but definitely with the current meta, ang pwede nilang gamitin dito is actually the Fredrin, sabayan nila ng malagkit na Eve. And at the same time, pwede na rin silang kumuha ng gold lane nila dito for Salam. Claude is an option right now, pero ang dami rin kasi pang pwedeng ipang sagot doon ng ONIC Uprising. Actually, pwede nga agaw sa side. Yun nga, agaw XP rin kung sakali. Ayan, agaw XP. Uranus here. It's actually a very great advancement para sa draft dito ni Coach Max. And then YSS, the beauty of the YSS still is the flex capability kung sakali. Dahil nga kanina nakita natin or na-notice na vision is everything for game number 1 and dahil wala na yung Z yan, automatically global ban po, ay ito naman yung ikakapitalize nga ng Team Falcons. Meanwhile, yung Z yan ay open for the side ng ONIC Uprising kung gusto man nila. Kasi enough naman yung firepower, you already have the Harriet. And so, if you snowball early, laging may if dito. Parang conditional yung magiging sagot in terms of it. But for the side of ONIC Uprising, parang gusto nila better to be safe than sorry. They have banned out the Harley para at least kung ano man yung na-witness natin in the first game ay hindi na natin matutuklasan for game 2. So they're going for that safe direction. For the side of Falcons Academy, Zetian ang kanilang tinanggal para at least wala ng vision gameplay ang pwedeng gawin ng ONIC Uprising. Gwyn right now is a good option
Pero okay, mas nag-safe route dito ang ONIC Uprising for banning out that drop. Combo Kasi sa Eve eh. pwede mo nga pa rin namang i-flex yung YSS dito mula sa Falcons Academy. But then again, nagamit na rin kasi nila to towards their gold lane. So mas kayang maglaro ng Falcons Academy for their drop. Meanwhile kasi for ONIC Uprising, straightforward na yung drop nila. Na-reveal na dito kung which is which, kanino mapupunta to, Harit para kay UPRISING. So now, ang pwedeng kunin dito ni Sir JM Fernandez, ni Sir Aizawa, yung mga papatay din na heroes. Pero at the same time, kailangan din kayang mag-survive na hero. Pwede mamaya na siya eh. Mamaya na nga siya. Ayun. Kasi marami mamaya pa na. siyang options actually. May Kimi, Lunox, and even the Forza na nakikita ko na pwede ko sakali. Pero they need to see muna kung ano na may magiging gold before they decide. Kasi baka masyadong reachable yung unkillable. And you wouldn't want that if you're ONIC Uprising. Para at least meron silang safe distance when it comes to those types of threats, para at least sigurado na sila. But for the side of Falcons Academy, Moscow is the best option for them. So we're going to see a YSS jungler. At yung glue na nakita natin sa earlier game ay mapupunta sa side ng Falcons Academy. Roam glue. Yung makita natin, then there goes the Farsa. Pero medyo matapang din si Aizawa dito on getting that Farsa. Again, may glue, meron pang Yisun Shin, meron pang Uranus, may Moscow pa na mas magiging madali para sa kanya if mag-feathered airstrike dito etong si Aizawa. But the thing here is, kailangan lang mauna ng ONIC Uprising ulit sa mga team fights. Kailangan nila mag-snowball, ma-maximize yung early potential na meron sila. Kasi kung tataba na naman dito si Salam, again, yun na naman na magiging problema. Paano ka kontra ng kamalasan sa late game kung nasa kabila itong si Salam? At yun din naman yung kailangan ingatan. For their side, for Falcons Academy, they have to make sure that they protect the damage dealer at all costs. And at the same time, for the other side, the ONIC Uprising, they have to make sure that UPTZ will flourish. Yung positioning ni Aizawa would also be a key to success here kung paano nila popoke by utilizing a feathered airstrike. Kaya tingnan na lang natin sa pagpasok ng Game 2, yung mga struggles ng mga teams na to, kung sino ang mas makakapaglagpas sa mga challenges na ito as we're about to enter a possible 2-0 or a 2-1. Match point para sa Team Falcons Academy. Meanwhile, ay nakikita naman natin, you've mentioned struggle. How will they turn that struggle into something good if you're ONIC Uprising? May ilan dito na nakikita nga natin na kailangan natin pagpukusan, such as Highest being that aggressive onto Aizawa. We mentioned kung bakit sobrang tapang pumili ng isang Farsa. Dahil nga, 4 yung pwedeng umabot sa kanya, bypassing each and every wall na itinatalaga nila dito. And going back ng QWERTY, dahil nga doon sa naging draft naman, for Team Falcons, ano bang awit nila dito? Actually, ang awit nila dito, again, early game control. Yun yung Farsa ni Aizawa, kailangan nilang magamit yung fast rotation na pwedeng to together with, of course, the mobility na meron si Manila Boy using this Hilda. At the same time, yung level 3 prowess pa lang ni Lalush, kailangan na talaga nilang makakuha agad ng pick-off. Ang problema, sinong pipick offin mo dito sa early game? Hindi naman pwedeng si Arwis. Uranus yan, ang kunat yan. Hindi rin naman basta-basta lalabas dito yung Moscow. So, this still tricky para sa ONIC Uprising. Kasi alam din naman ng Falcons na pwedeng ganoon yung gawin dito ng ONIC Uprising. Pero tuloy pa rin ang awit ng buhay eh. Hanggat na dito pa nga yung pag-asa. And ONIC Uprising on the other hand, nakikita natin, will they maximize the use of the Hilda? Kasi sa ngayon, too risky nga. 'Di ba? Hindi naman mag-atubilin, mag-exhaust ng mga pana rin dito si Hecate just to try and ensure na walang mang-deny, walang manggugulo. Pero sa golding natin, parang mas mamaya pa natin malalasap kung meron mga first blood dyan. Kasi first turtle ang paglalabanan. It's going to be Arwis initiating dito na ipigilan sila Nuts God sa pagpasok. Manila Boy, wala pang ultimate. Yung mga damba, pigil pa. Pero sinabayan yung feathered airstrike dito ng RWM cancelled out. Hindi natin na ma-maximize dito yung AoE for ONIC Uprising. It's going to be first blood here for Hecate. Pero pagong naman nakuha doon nila Lush. Kumbaga palitan na nakuha man ng ONIC Uprising yung turtle, nakuha din naman ng isang kill ang Falcons Academy. Nakita natin dito, no, trade lang yung ginawa dito ng dalawang teams natin. Again, yung prowess na meron ng ONIC Uprising to get the early control, nagawa nila doon sa objective. Ang problema,
Falcons Academy, alam din nila how to trade on that turtle. That is why, masabi nga natin na pwedeng sila pa yung lumamang dito. Oop! Uy! Uy, Inabutan umabot. pa rin. Na para bang makapigil, hindi nga yung mga pangyayari doon. Para commit here for ONIC UPRISING. But ito kasi yung kailangan talaga kapag earlier the better against sa Uranus. And ang ONIC UPRISING is taking advantage of that. Pero ngayon, taking advantage of the FALCONS. Na malayo doon yung mga mid laner. Manila Boy will fall down for the second round dito sa game number 2. Grabe din naman. Parating casualty si Manila Boy, pero meron naman tayong yung manipulation at makakatakas din naman si Lalush there. Okay na nakahagaw ng purple buff dito si Lalush. They're off to a great start, but can they be consistent about this? Nats God, pumasok agad. May naka-reserve na bravest fighter kung sakali, but Team Falcons Academy were caught off guard dun sa steal na yon. Yup, napakagandang pag-maximize again ng ONIC UPRISING sa kits na meron yung kanilang composition for the early game. Sa dami ng nangyayari dito, nagiging tug of war battle na naman. Ayan Palitan na naman sila ng side kung sino yung nagko-control ng game na to. That is why for the gold lead, sobrang liit lang nito. Kasi nga, nakakahanap naman yung magkabilang side na team ng paraan para makakuha ng trade. Kumbaga, nakakahanap sila ng equalizer in terms of having that limiting yung snowball potential ng isa't isa. But here we are, entering the second turtle. Positioning would be the key to success here. Arwis, medyo umaamba na sa entrance ng turtle as well as si Salam nandyan na din sa likod-likuran. At tingnan na lang natin kung sino ang mas lalamang. Okay, Manila Boy being proactive na gustong i-displace dito si Hecate sa posisyon nila. Reset lang muna na relocate sa turtle siya. Balik dito ang Team Falcons Academy. Fall on 5 yung pwede mangyari dito. Zaman Force. Hecate ay nilagpasan. Lumabas sila doon. Pinapainit yung UPRISING dance floor and a safe turtle take para kay Lalush. Grabe din naman kasi yung ginagawa ng ONIC UPRISING SOD to connect, but it will not be enough to pick off Lalush there in the process. At the same time, maximizing yung kalakasan na meron ng isang Hilda. Ayan yung magiging problema din ni Hecate for the early part ng larong to. Lalong-lalo na wala sila nung crowd control para pigilan ng isang Hilda. Yes, meron silang pang-sustain, having that glue, having this Uranus. But then again, dito natin makikita, mataas talaga yung chance ng ONIC kunin ng early game. Pero ngayon, mata rin at mataas yung capability talaga nila ng mga easy pick-off. Dahil nga may burst, you also have the hold. You've mentioned ito yung medyo kulang for Team Falcons Academy. May literal hold sila sa sabunot dito ni Hayas. But the problem with that is, it's too targeted on a single person versus onto what ONIC UPRISING can do na kaya lang i-maximize yung damba na meron dito si Manila Boy. And talking about Manila Boy, nabigyan man ng 2 beses kanina, but now he's showing signs of improvements, letting UPTZ get most out of their gold lane na makakabasag pa ng Torre. Mirror move sa taas. Prevention na makalagpas si Lalush. Inabangan. Strap missile ko connecta. Spread as well. Lalush falls down. Counter! Kay Nats God na papasok. Manila Boy with last hit on to Hecate. Nahuhuli sila dito sa RWM. Pilit na lumalabas si Nats God. Makakasurvive pa ba? Kakapit. Inilalapit na pilit dito. Si Salam and si Hayes naman ay makakasurvive. 2 for 1 ang naging palitan sa top lane. Napakagandang initiation. Alam nila na makakapitas ang ONIC UPRISING there, kaya sinalo din naman ng kabilang team. And thus, we're going to see somehow they were able to limit na naman yung snowball potential ng ONIC UPRISING sa larong ito. Nagsimula lahat nung ginawa dito ng Falcons Academy at binuhos lahat ng pwedeng ibuhos para lang ma-pick off si Lalush. Ready man yung ONIC UPRISING dito to make a counterplay. Yes, nakuha nila si Hecate pero ang tumataba pa rin etong si Salam. Isang Spear of Destruction na outplay niya dito yung ONIC UPRISING. Yeah, and they can afford na isama na si Salam any moment, so basta tumama yung SOD. Pero ngayon ang tatamaan is going to be the last turtle of the game na masisecure ni Lalush safely. Things are quite calm sa mapa na nag-aantay pa ang Team Falcons nung power spike dito ni Salam. Yan na, pwedeng lumipat. Oops, hindi Pwede. lumipat. Okay. Ay, lumipat pero wala man nang manayari. Yep. And if we're going to also highlight something, ONIC UPRISING was able to get these 3 turtles. So that means malaki yung advantage point nila in the early game. Bumabawi. And tingnan na lang natin kung paano babawi ba ang Falcons Academy. Na ma-maximize dito ng Falcons Academy yung global presence na meron, yung kanilang Moscow. And kung usapang paano sila babawi, actually pang late game pa talaga. Knowing na they have the double marksman set up,
kailangan nila ng oras. Meanwhile, for ONIC Uprising, oras din ang kanilang kalaban. Oo, kaya ngayon pa lang sinisimulan na nila Ay! na i-check off yung mga nagpasakit ng ulan ng Game 1. Highest, now at his lowest. Kasi hindi siya basta ngayon makapag-stop ng mga members ng ONIC Uprising if they commit to do so. Turret might be destroyed din sa top lane at sabay pa nga nilang pinupush off yung ibang mga wave. But thankfully though para sa Team Falcons Academy, sa may bandang baba, nagkakaroon naman ng moment si Arwis na makaka-farm at makakapag-push din ng wave. Kumbaga sa ONIC Uprising, parang nakapag-realign na sila with their respective goals. They already know what to do, kaya naging iba yung laro nila sa early game, naging iba yung tempo because they were able to redirect one another that this is your job, this is what you have to do, and thus, it paved way kung paano nila nasa-secure yung mga early game objectives. Mas maganda na yung delegation of tasks nila as of now, and they're really united as of now. Again, ang kalaban nila dito, oras. Kailangan nilang madaliin to at hindi hayaan tumaba ang Falcons Academy. At hindi rin nila manila hinahayaan dito Kasi any moment soon may makita si UPRISING, talagang binibigyan niya. And that's the second time na mapipitas dito si Hayes. Direkta sila sa baba. Capitalizing na baka akala mo salam lumalagpas sa mata namin na free farm ka sa baba. Hindi. Pero after that, transition din tayo dahil yung unang lord ng laban ay sisimula na dito nila Lucia. Cornered out dito yung mga members ng Team Falcons Academy. And this is going to be a free lord na nga dahil hindi makakalapit yung mga members ng Team Falcons Academy. Hindi na nga sila makakalapit, and the direction that Falcons Academy is going to take is to make sure na ipupush na lang nila yung bottom lane, pero it seems like Aizawa using that wings by wings to punish with a feathered airstrike to punish lang at to stop kung paano man yung ginagalaw ng Falcons Academy when it comes to it. Nakita natin dito no, na may sagot naman yung ONIC Uprising when it comes to the global presence because again, they have a high mobility composition. Kahit sino sa kanila actually kayang mag-react against Salam. So si Salam, wala din siyang choice kundi pumatsi-patsi lang, chumepi-chepi lang ng mga onting resources kasi yun lang yung magagawa nila as of now kasi lamang talaga ang ONIC Uprising. Mas may structure na yun yung mga ginagawang clashes ng ONIC Uprising. Capitalizing yung AOE na meron dito sa Aizawa plus UPRISING focus fire doon sa pag-clear off ng mga wave. Now the Lord will be marching on to the bottom side. Sabay knockout din yung ONIC Uprising, not letting any moment na magkaroon ng dead air man yan, magkaroon ng moment na idle lang sila. Kasi sa ngayon, very active sa mapa yung ONIC Uprising. Na wait lang, napa-flicker doon si Yuna Dre. Nako po, medyo delikado dahil yung ONIC Uprising patuloy na pumasok si Duscon. Picking off, highest in the process. Meron pang turret kapalit sa bottom lane. Okay, disiplina para sa ONIC Uprising. They're still waiting na lumagpas. Kahit isang catapult minion, protection has been popped off doon sa bottom lane base turret ng Team Falcons. I love the unity. Kumbaga ngayon, mas synchronize na yung galawan nila. Yung unity ng ONIC Uprising yung gusto ko yung ginagawa nilang pagkakaisa dito sa game na to. Kasi kita-kita natin yung disiplina nila on how they actually use or discipline themselves na lumayo agad at huwag ipilit yung mga bagay na pwede namang hindi ipilit. Disiplina ang pinapairal nila dito para ma-prolong yung lead na meron sila. Meanwhile, for Falcons Academy, again, oras ang kanilang kakampi. Kailangan nilang magtiis, kailangan nilang tumagal dito sa laban para mag-snowball. Not just Salam, even Yuna Dre and Hecate. Kumbaga kung pinilit mo, ikaw lang yung masasaktan sa dulo. So kailangan na iwasan yung mga ganun na moments and just take your battles kung ano lang yung kaya mo. So knowing your limits would also be the key kung paano nila lutasan yung problemang ito. Pero pwede mo rin naman yung push yung limit mo. Pwede rin. Everyday workout with everyday practice. At yun yung ginagawa ng ONIC Uprising. Pushing their limit to the highest talaga. At si highest nga dito yung isa sa talaga nabibigyan lagi. And kakabanggit ko lang din, they're not letting highest retain his position. Even if it means delegating si Manila Boy lang sa kanya. Kasi sobrang laki nga ni highest dito na bagay. Kung kaya naman even the firepower here for UPRISING is committed on to stopping him aggressively. Again, wala din kasing crowd control na meron dito yung Falcons Academy. So wala silang choice kundi tanggapin lang yung ibinabato sa kanila ng ONIC Uprising. Ang tanging magagawa talaga nila dito, mag-TS up until the end. At nakikita naman natin for ONIC Uprising na
hindi nila gustong gawin yun. Gusto nilang madaliin to, pero slowly but surely tinatapos nila yung game. Delikado si Arwis. Okay, nandun yung tunaw. Susunod pa ni Nuts God. May makakapag-flicker out naman doon si Arwiz. Consecration already activated. Lord, half an HP left. Mountain Shocker na commit na agad. SOD will connect. Sasama na sila sa Salama. Uy, Yung TZ, medyo nangangalati yung buhay. Yung Lord! Display sila yung position dito. Lord! Lord! Pricing, and the Lord will still hold on the hands of Lalush. Kaso kapalit na to ay buhay nila. Takbuhan na para dito sa ONIC Pricing. Hekate, gusto pa ba? Hindi. That's going to be a kill for a Lord na kanilang ite-trade. Pero hindi pa pala tapos. Arwiz, sumasagasa. Sasalubungin dito sila Nuts God. Hindi yata pala nagpasin dito nila Aizawa na makakakuha ng kill. Boom! And Manila Boy na meron ding makukuhang kill, boy. Nako po, 3 members na lang ang natitira for the side of Falcons Academy. Meron bang Lord na bumamarcha sa mid lane? Kaya bang tapusin ito ng ONIC Uprising? Okay, kung ano ay kinahaba ng mga clashes kanina, ganoon namang ikinaikli ng mga pagsingit dito ng mga members ng ONIC Uprising after the Federal Airstrike. Atras agad dito si Aizawa. And that's going to be a vision plus a defense para dito sa Team Falcons Academy. Nice defense pa rin para dito sa Falcons, pero hindi naging maganda yung post-Lord punish nila doon, lalong-lalo na for ONIC Uprising. Kasi alam ng ONIC Uprising na kaya nilang mag-counterplay. Wow, and we also have a milestone achieved here because Aizawa has reached 500 total career kills here sa MDL Philippines. He Iba is ka talaga. currently ranked 2nd in all-time career kills, and let's see kung meron mapipitas naman dito. Okay, he's aiming for the top 1. Kasi sa ngayon, gusto pa yata lang kumuha ng kill. Pero mapipilitan silang umatras. Hekate, kung ako lang naman, medyo may nararamdaman kami kakaiba. At buti lang din, hindi siya doon pumasok 40. Oo nga kasi kung hindi, for sure, napaghampas na siya dito ni Manila Boy. But then again, sobrang tindi nung ginagawa dito nitong si Aizawa. Again, isa pa lang yung kill niya as of now, pero because of that one kill, naka-achieve siya ng milestone 500. dito. Wow. Diba? Ibang klase ka rin talaga, JM Fernandez. Sana abot ang isang kill mo. Kaya nga, pwede ka para sa 500 kills in total dito sa MDL. And again, ang pinaka nakakayabot sa kanya. Oh no, Arwiz. Wait lang! Eto pala yung nakakainis. Ayan nga, Oo, diba? yun Doon pala pala. siya mainis. Pero ngayon, SOD, tama SOD, yung tama. SOD. It's showtime na ba para kay Salam? Sumabay pa kay RWM. Nakakalagpas naman doon sa Pinasabunutan. parisukata. Nakulungan ng ONIC Pricing sa bunot ay kilomit na rin. Pero nowhere to go but to go down para dito kay Arwiz. Sa pinakalikod naman Neta Tiger dito si Hayes na makukuha ni Lush with a double kill. Manila Boy single-handedly zoning up 3 members of Team Falcons Academy nangangaray. Tumatakbo. Meanwhile, habang busy ang lahat, ONIC Pricing on the other hand ay makakakuha pa rin ng great vantage point sa clash na yon. Gusto ko lang ituloy yung nakakayamot kalaban si Aizawa. Kasi nga naman, hindi siya namamatay tulad niyan. Nakaka-flicker niya lang. Tapos sakto ngayon, may Manila Boy. sasalubong naman nila Boy. Si Oh, Hekate pa! Ang mahuhuli nila! Hindi siya tatantanan dito ni Manila Boy. Zaman force para kay TZ. Nananakit na mga balakang pati likod dito ng Team Falcons. Minamasahe sila ng sapilitan dito. So lahat dito ay minamasahe at naabutan. Dito si Manila Boy nila Yuna Dre. Ito yung magiging trade nila doon kay Hekate. Pwedeng lumaban ngayon yung Falcons sa Lordo. Kulang at wala si Hekate. Wala yung retribution holder nila, pero wala din naman si Manila Boy. Oo. Kaya kahit papano, pwedeng tumapang ngayon ang Falcons. Tatapang sila, makakapag-spread out evenly dito sa mapa. Yung mid lane turret naman ay posible na ma-pushed agad dito ng Team Falcons Academy. And with that said, sakto rin naman Boy na si Hekate. on the spot ay mabubuhay na si Hekate. Lord ay mabubuhay na. This is going to be the 3rd Lord para sa laban na ito. Arwiz, makikita sila Aizawa. Hindi yata yan yung kamag-anak na gusto mo salubungin. Tunaw agad siya. At yung Lord, si Nuts God pa ang makakakuha. Doon sa pinakalikod, meron magagrab-grab. Pero magagrab din nila Lush ang opportunity para maka-double kill. Bumabawi ng gusto dito ang Uprising. Lord and kills, ilista na nila. Tamang pagbawi lang ang ginagawa nila as they were able to get on that momentum. Lord is marching in once again in the middle lane habang yung minion flows ng ONIC Uprising from the top and bottom ay umarangkada din for their side. Nasa pangalan na rin eh. May God sa pangalan, kaya yung Lord nakuha niya na
rin. Oho, ngayon, kaya rin pala Nats, kailangan niya kasi maging makunat. Aizawa sinimula na ganang laban with the Predator Strike, pero yung Lord diretso lang, bumabase, pumapace lang ang ONIC Uprising, and that's going to be a game win and a secured win para sa ONIC Uprising. ONIC Uprising forcing a game 3. Yung earlier struggles na nakita natin from game 1 on their side, ang mukhang natuto talaga sila towards facing and adapting things accordingly. Kaya we're going to witness the very first 3 games natin for today. Tama. At ito yung nakita natin mula sa ONIC Uprising. Ito yung dapat mas makita pa natin sa mga susunod na laban nila. Kung paano sila united dito sa game na to, kung paano sila kadisiplinado, kung paano sila kasynchronize. Feeling ko nga kung ilalaban sila sa dance competition, pwede silang manalo ngayon kasi ibang klase yung choreography na meron sila. And with that, nakita naman natin na going back to their true form yung mga veteran players natin. Plus, finally, nakita na nila na, oo, magaling tayo individually. But how about as a team as they move forward dito sa game number 2? And thus, ONIC Uprising was able to dominate game number 2 and they were able to force game 3 in the process. Nakita naman natin yung earlier struggles for both Falcons Academy and ONIC Uprising. It is evident naman na somehow they need to adjust things accordingly to make things work out. And let's see na lang kung sino ang mas mag-adjust towards facing this game 3. Kung anong kinahaba ng game 1, Ang bilis. kinalahati. Chinap off ni Manila Boy. Hindi, joke lang. Oo naman din. Chinap ni Manila Boy onto half yung game number 2 natin. Ibang klase din kasi talaga yung makikita natin ditong performance ng ONIC Uprising. Again, pinag-usapan natin yung sabihin natin pros and cons ng composition nila. Kung paanong kailangan ma-maximize ng ONIC Uprising yung early game potential nila, which they did. Meanwhile, para naman sa kabila, para sa Falcons, kailangan nilang tumagal. Ang problema, hindi sila tumagal. Hindi umabot sa punto na napakasakit na ng damage na meron dito yung Moskov. And to take note, wala din kasi silang pang setup. Ang kailangan nila, ang wala na silang choice kundi panoorin na lang na umaarangkada nga dito at talagang sila yung pinapunish ng ONIC Uprising. Kung siguro meron silang extra or somewhat additional crowd control, not with that Uranus or even the glue, pwedeng mag-iba yung tempo. Wala kasi sila nung parang pang-setter eh. Lagi sila yung nasa-set-upan dito ng ONIC Uprising. Kailangan kasi may pang-stop dance sila kasi sumasayaw si Yuktizi. Oo, gumagana, no? Kailangan nila mahawakan ng beat. And with that, nabit-bit naman patungo sa game number 3 ng ONIC Uprising ang ating pangalawang serye. Pangalawang serye pa lang yan. Para sa mga na nanonood dyan, may dalawa pa po tayo remaining later on. At pwede pa rin kayo mag-show ng support by following official pages ng MDL Philippines. Plus, showing you support sa ating mga poll. Kaya may lalabas dyan kung nanonood ka man sa Blue App, sa Black App, Sa Red Up. sa Red App. Lahat na ng apps. Lahat ng applications ay pwede kayo mag-participate sa kung sino ba sa tingin nyo mananalo para sa serye na ito. At syempre, kung kakilala nyo naman or may sinusuportahan kayo na specific players, na teams, mag-comment down below lang din kayo. And here we are. Makikita na natin in just a short while yung post-game statistics natin so that we can better understand kung ano nga ba ang nangyari for game number 2. Again, kinalahati dito ng ONIC Uprising yung game time natin kanina, which is kailangan nilang gawin. Again, composition-wise, mataas yung early game potential na meron dito ang ONIC. Pero ang isa sa mapapansin natin sa kanila was actually for everyone stepping up their gameplay para lang din talaga mapunan yung ilang pagkukulang. Yung mga slight opportunities para sa Falcons Academy na pwede nilang i-grab para makabawi ay napigilan because again, nag-step up nga yung mga players dito ng ONIC Uprising. That last Lord take na nakuha nga ni Nuts God, ayun yung masasabi natin na if mapunta yung Lord sa Falcons, mag-iiba yung takbo ng laro. But definitely because of that Lord take na panghawakan ng ONIC Uprising dito, yung kanilang kalamangan. Take note din na for Aizawa, getting 1-0-11, isang kill lang. Pero again, yung kill na yan was actually the kill na magdadala sa kanya dun sa milestone na na-achieve niya for this season, for the whole MDL history.
eh hindi lang naman kasi yung kills yung nagmamatter. Kung paano niya sinuportahan dito yung mga kampi niya, siya yung wingman dito, kung paano pinigilan niya si Salam na makapag-push, yung global presence ng Moscow ay napigilan because of Aizawa. Maganda rin na sa sides ng Team Falcons ay dinalawan agad nila na Manilboy. So with that, na-open yung objectives onto Lalush. And this time, he wasn't restrained at all. Ito pala yung magiging kalakasan when Lalush is activated. 'Di ba? And with that, maganda rin yung naging improvement niya so far dito sa Game 2. And because of that, dahil na-activate niya si Lalush, syempre, siya din ang naging MVP of Game 2. Nanginig kasi siya. Oo, kaya pala, kita mo naman yung posing, oh. Grabe, hello daw, hi, hello, because I'm the MVP of this game. Kailangan kasi makinig siya dun sa objective at goal. Oo. Sabi niya, guys, pakikinggan ko kayo. Opo. Ano ba ang game plan natin dito? Anong oras na rin kasi? Oo. Sabi niya, what time is it? It's ONIC ONIC time. At time. actually, nagawa at napakinggan niya Get on